Inaprobahan ng Sangguniang Panlalawigan ang ratifikasyon ng 300 milyong pisong loan ng lokal na pamahalaan ng Bayan ng Labo para sa pagtatayo ng bagong munisipyo o government center at pang mga proyekto ng nabanggit na bayan. Sa panguna ni Vice Governor Joseph Escucha ay niratipika na ng Sangguniang Panlalawigan ng Resolution number 526-2922 ng Labo na naglalaman ng loan agreement o kasunduan sa nabanggit na loan sa pagitan ng lokal na pamahalaan ng Bayan ng Labo na kinatawan ni Mayor Severino Juju Francisco Jr. at Land Bank of the Philippines sa layuning mangutang ng 300 milyong piso na gagamitin sa konstruksyon ng bagong munisipyo, gayon din ang pagsagawa ng mga proyektong utilities sewerage ng nabanggit na munisipalidad. Ito ay matapos na pag-aaralan o mapag-aralan ng Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Escucha at mga board members ang lahat ng mga kinakailangang dokumento para sa nabanggit na loan ng Labo kabilang ang tinatawag na net borrowing capacity o kakayahang bumayad ng LGU Labo sa kanilang uutangin. Gayunman, may mga inihayag pa na mga katanungan at manifestasyon ang ilang mga lokal na kabilang sa oposisyon o kaalyado ng dating administrasyon, partikular sa isyo ng expropriation sa lupaing planong pagtayuan ng nabanggit na bagong munisipyo ng Labo at iba pang mga kaugnay na legal na usapin. Kung pag-utang na ito ng Bayan ng Labo ay isang naging malaking issue at ang katunayan ay meron pa kaming nakabinbin na habla mula sa mga opisyal ng Labo noon. Ako po yung membro ng mga nakaraang kabilang doon sa nadimandaan. Ang aking pong katwiran nun kung bakit ako hindi nag-forward doon po sa, kung nagkakamali doon sa expropriation proceedings. At ano mo po yung laman nun, for the record, na kung ano yung position nun, ay yun po yung position ko ngayon hanggang hindi lumalabas ang hatol. Sa harap ng mga katanungan na ito, ang mga opposition board members nilinaw ni Vice Governor Escucha na mga iginigiit na isyo ng mga opposition board members ay hiwalay sa usapin. Kaya dapat napagtibayin ang ratifikasyon ng naturang loan ng Bayan ng Labo para sa konstruksyon ng bagong government center na planong itayo sa may panig ng Barangay Bulhal ng nabanggit na bayan. Samantala, nakalusot na din sa Sangguniang Panlalawigan ang 588 million pisong fourth subsidiary ng Annual Investment Program ng Pamahalang Panlalawigan na ilalaan para sa iba't ibang programa at proyektong pangkaunlaran kabilang ang pundo para sa pagsaayos ng Camarines Norte Agro Sports Center. Kagaya ng inaasahan, may mga pagtutol at mga katanungan ang mga oposisyon kaya nagkaroon na naman ng butuhan ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. 2, 4, 6, 7. Those that are right favor, please raise your right hand. Right hand? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 is for approval and then 6 is for disapproval. Therefore, this resolution number 19-2023 and 20-2023 are approved. Sa botong 7-6 ay nanalo ang mga administrasyon board member na nais na maaprubahan ang naturang pondo para sa mga ilulusad na programa at proyekto ng pamahalaang panlalawigan na inaprubahan ng Provincial Development Council. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Ricky Pera, MBTV News.